Feel good na hapon sa inyo mga broskies. Oh, nagulat. Oh. Nagulat sila, Nagulat. Robin Shena. Oh. Dala ng kape. Yes, Ayan, mga oh. kabisyo, Robin Shena. At syempre, Yes, your Uragong broski, Konyo Bicolano. What's up? what's up? Ayan, sobrang excited kami mga kabisyo na ipakilala sa inyong itong aming guest ngayong araw na ito. Ano? Nako, Sure ako, broski. kilalang kilala nyo siya. Yes, sabay-sabay tayong Truly. kiligin. Mm. Mag-throwback. True. Lumuha. Yes. Lumuha. Oo, ang dami kong Lumuha. iyak sa kanya dati, Oh, actually. Nako, broski. I'm just so excited right now. True. So ipakilala na natin. He started doing cover songs to the accompaniment of his guitar at the age of 13. O diba, batang-bata pa Legit, lang. ako na-feel- nagka-caroling pa lang yan. Eh. Oo. Yung talento niya talagang lumabas na pagkabata pa lang. Mhm. With his smooth voice and soothing melodies, his music lulls you into calm as you listen to his songs. Siya ang kilala, ang boses sa likod ng mga kantang ito na nagpakilig, nagpaiyak sa atin, no? Ang Magkabilang Mundo, Buko at Pagsuko. Please welcome mga kabisyo, Jairo Lim! Hi everyone! Hello everyone sa lahat ng Bros. mga nanonood sa live and thank you for Yan. having me here. I'm Oh. really excited. Welcome. Welcome. Nakaka-starstruck. Kaya nga eh. Nakaka-starstruck. Grabe Oo. naman. Sabi ko nga yung boses pa lang niya. Grabe, Oo. parang kumakanta. Naku na. mga kabisyo, May hangover sound lang yun. check pa lang niya, parang, what, kumakanta na agad ito. Truly. But So- kumusta ka naman, Jaire? How are you so far? I'm doing great. Ngayon, kaka-release lang ng bagong single and every month mag-release kami ng bagong song. So, for the album. And then, on June, drop na ng 12 songs. Wow, amazing. Every month. Yeah, every So, month. Starting Talagang may Really? aabangan kami dyan. Yeah. Oo, So, I'm really nakakatuwa. excited. And everything's new. A new sound, new music for me. So, hindi na yung parang acoustic vibe before. Right. Ah. Oh, ready ka na ha? Kaya nga eh. Oh, ready ka Natutulala ng- lang talaga Oh. ako. Bakit naman? Yeah, anyway, Jaire, alam mo, ang mga kabisyo natin ngayon na online ay dying to know na paano ka ba nahilig sa music? Kasi we know na you started doing cover songs 13 years 13 old. Nabanggit ko nga, years old. nagka-caroling pa lang ako. Pero kwentuhan mo naman kami, paano ka nahilig sa music? Actually, long story. Pero, actually, grade 2 ako. Siguro mga 8 years old. 8 years old ako noon. Sinasabi na nila sa akin na pwede raw akong kumanta. So, ako noon, sinali ako ng teacher ko sa singing contest. Si Ma'am Jenny pa yun, tandaan ko. Tapos, ayaw ko sumali kasi ako yung parang sa classroom parang ako yung mayabang na laging alam mo yun, parang siga-siga. Hindi naman siga, pero parang ayaw kong ganun yung parang makita sa akin. And then sabi niya, kasi school bukol ako eh. So pag sumali daw ako sa singing contest, ipapasa niya ako sa PE. May kapalit naman. May kapalit. So, kasi syempre, pag uwi mo ng bahay, papagalitan ka ng mama mo. Right. So, sumali ako. Ang kinanta ko pa nun is My Heart Will Go On. Wow. Parang ibang-iba sa ano. Ibang-iba. Kasi bata pa ako, so matinig pa yung boses ko, kaya ko pa yung ganung boses. So, and champion. Wow. So, nag-start and then, nung lumalaki na ako, high school, doon na yung mga Hail, yun yung high school ako noon, mayonnaise, yan. So parang nahilig kong mag-guitar dahil, of course, siyempre kay Rico Blanco, Eraserheads, and then doon nag-start ako mag-play ng guitar. And yun yung, na-imagine ko na pagtanda ako, gusto kong mag-perform with my guitar in front of a lot of people. So, yun, nag-start. And then college, dami kong na-meet na friends, they write songs. So, yun, nahilig ako magsulat ng kanta. And doon nag-start lahat. Grabe. Dahil sa isang, pamimilit ni Teacher Jenny. Totoo. Yeah. Oh, tapos ngayon, Jaire Lim ka na. True. Nako. Bata pa lang, kita mo na sa Yes. kanya eh. No? Nako, teachers, bakit hindi niyo ako pinilit? Truly. Oh, bakit hindi ako pinilit? So ito, Jaire, maliban sa takot o kagustuhan na ipasa ka ni Teacher Jenny sa PE class mo, Yeah. saan ka kumukuha ng inspirasyon mo sa pagsulat ng mga kanta mo? Lahat ng songs ko is based on my own experience. Wow. So, yun. Wow. Actually, yung buko, love story ng lolo at lola ko yun. Oh! So, di ba pag napansin niyo parang wala man tayong komunikasyon. Kasi wala pa mga text-text nun. No? Para magkita tayo bukas ng alas 7 sa dating tagpuan. So, yun yung parang kasi yung lolo ko nun,
yun nga, tawag niya sa ano, alam mo ba ang lola mo ang aking buko? Sabi ko, bakit? Kasi medyo komedyante. Sabi niya. So, sabi ko, bakit? Bakit? Kasi bakit lo? Kasi siya ang buhay ko. Yun. And sobrang, alam mo, sobrang mahiwaga nung love story nila kasi yung lolo ko noon is 10 years younger than my lola. Right. And yung lola ko, fun fact, lola ko noon is principal sa school and yung lolo ko noon is janitor. So, can you imagine? Amazing. Amazing. Tapos lola ko noon yung sila yung parang kilala sa Camindoro kami eh. Sila yung kilala na ano, alam mo yun, may maraming lupa. Right. Tapos syempre, dahil nga komedyante yung lolo ko noon, talagang niligawan niya, pinush niya. Talagang syempre maraming ayaw sa lola ko, Yes, sa lolo ko, especially yung family niya. So kasi Parang sa Romeo janitor and siya. Juliet, Juliet. no? Oh my goodness. Kaya doon ko, nung nakita ko yung picture na yun, na yung lolo ko is parang hinihimas niya yung ulo ng lola ko para makatulog every night. So pinicturean ko yun. Pagbalik ng US, pagkita ko dun sa picture na yun, dun na parang doon ko, ay, gagawin ko ng love story to. Aww. So, yun. Nako, Ang ako lalim, kinikilabutan ang lalim. talaga Kaya ako. nga I'm pretty eh. sure yung mga kabisyo natin online, ang daming nakaka-relate dyan. Totoo. At Diba? mas lumalim lang ang kahulugan ng Legit. kantang Yeah. buko. Sobrang legit. You know, Jaire Broski, alam mo, isa lang talaga yung na-realize ko sa conversation natin na bukod sa theme song namin nung ex ko yung buko is that you are really a storyteller. At iba talaga yung impact kapag ikaw ay storyteller. Hindi ka lang basta-basta nagsusulat. You really share your life. No? At Yeah. talagang nararamdaman namin yan through your songs. Thank you. Yeah. Thank you. Anyway, mga kabisyo, lingid sa kaalaman ng mga nakakarami. O, lingid sa kaalaman ng mga nakakarami. Lalim, ah. Oo. Nag-major ka sa music. No? And Yeah. right now, ano ang mensahe mo sa mga kabataan na medyo ay parang ayokong i-pursue yung passion ko sa arts because of Yeah. yung usual, yung trend na usapan ngayon na ay walang pera sa arts. So anong masasabi mo sa mga kabataang medyo gustong mag-arts or gustong mag-pursue katulad Music, mo? yeah. Oh, pero nandun pa rin, naka-stock up pa rin dun sa ay walang pera sa arts. Kasi to me, kung passion mo yung isang bagay, money is not important. Right. Hindi importante yung money. Pag gusto mo yung ginagawa mo, maging magaling ka sa ginagawa mo. Especially, siguro kung ano ka, sabihin natin, musician or architect or ano ba yung mga sinasabi nilang walang ano? Mag-nurse ka, di ba? Alam mo, feeling ko, pag ginalingan mo sa profession mo, parang money na yung lalapit sa'yo. Bonus na lang yun. Oo, no? bonus na Parang lang. yan. Kasi sobrang, tulad ko, before, I didn't think na mag-music ako kasi gusto ko yumaman, gusto ko magkapera. Gusto ko lang ginagawa ko. Ano yun? Sobrang, everyday, parang, just wanna play with my guitar. I write songs almost every day, actually. So, yun. And then suddenly, nung ginalingan ko pa ng ginalingan, yun, pera na yung lumalapit. Alam mo Yes, yun? endorsements. You have to be great True. with your passion. Yes. Bukod sa mahaba yung hair mo at mahaba din yung hair ko, we're so much alike. As in, mas nagiging lodi ko si Jyrelyn because of, these True. backstories talaga. Totoo. O mga kabisyo, kaya alam nyo na, galingan nyo sa ginagawa ninyo. Bonus lang yung pera. Susunod Huwag niyo lang isipin yan. Huwag niyo isipin na walang pera sa ginagawa niyo. Kung Legit. kung ginagawa niyo yan, masaya kayo, that's the most important. Totoo. Take it from Jyrelyn. At kitang-kita naman talaga na ang musika parte talaga ng buhay at pagkatao mo, ano? So bukod sa musika, nalaman namin na hilig mo pala ang pag-free diving. Yes. Grabe. Oo nga. So paano mo kukumbinsihin ng mga taong may fear of deep water? No, kasi nakakatakot 'yan eh. 'Di ba? Ako rin. Ganun ako. Sobrang nakakatakot din yung before, takot din ako. So ako gusto ko yung yung may challenge, alam mo yun. Pagka takot ka, yun yung dapat mong gawin. Kasi para pagka ginawa mo, ay hindi naman pala nakakatakot. Like yung cliff jumping, before sobrang takot ko, parang feeling ko mamamatay ako. So I just started once. And now every time I go to the beach, mag-cliff dive talaga ako. Cliff jump pala. So yun, gawin nyo lang kung ano yung, parang ang advice ko lang is, kung pag takot kang gawin yung isang bagay na gusto mo,
dun mo i-push yung sarili mo na gawin yun. Yeah. Wow. Death-defying palang hilig nito ni Oo. Jaime. Yeah. No? Yes, you really have to visit our province. Ito, Pampanga. Ako, Camarines Norte. Pero ikaw na lang yung mag-ano. Dahil medyo takot talaga ako. Oo. But anyway. It's fun. Kasi, free diving, di ba parang tayo naman lahat, parang pangarap natin lumipad. Yeah. Naranasan ko sa ilalim ng tubig, lumulutang ka, you're flying, walang, parang you're defying gravity. So, Totoo. yun. And may peace of mind ka sa ilalim. Totoo. And napansin ko rin, the thing with the artists or mga musically inclined na mga people, aside from the arts, gusto rin nila yung mga intense experiences na nagpupush talaga no, Yeah. for them to write songs, to be inspired. Oo, yun talaga yung nagtitrigger sa creative juice ninyo. Yeah, writing songs is not easy. So, Right. Kaya yun, kailangan namin ng mga ganung bagay. Right. Anyway, ikaw ay Jaire Lim na ngayon, mga kabisyo. Of course, Jaire, ngayon na napatunayan mo na yung sarili mo, you've already, you've already created your name sa industriya natin ngayon. You've already created an impact. Grabe naman. Ano ang impact sa buhay namin? Oo, sa ex niya. Sa ex ko. Ano yung ano pa yung genre na gusto mong Yes. i-explore as an artist? Of course, as Jaire Lim. Right now, new sound, tulad nga sinabi ko kanina, bago yung mga sound na ipe-play, i-release namin. Tulad nung aminin mo na, it's hindi ko pa nagawa yan before yung gumamela, hindi ko pa nagawa yung ganun before. Yeah. Tulad nung mga buko, di ba? Acoustic lang, Yeah, acoustic yeah. vibes. Pero ngayon parang gusto ko ng mga bagong elements. Right. Kasi, yun nga, tulad ng sinabi ko kanina, hindi ako komportable sa gantong music. But I wanted to step out of my Comfort zone. comfort zone. Yeah. So, yun yung ginawa ko. And actually, meron kaming sound engineer. So, pinarinig ko yung mga songs, mga bagong demo. Siguro mga 27 new songs yung pinarinig ko sa kanya. Yung 26, parang acoustic. Parang dati, yung acoustic vibe. Tapos sabi ko, bro, parang, ito, meron ako isang paparinig sa'yo. Parang hindi ko trip. Kasi parang, ito na yung bago. Yung parang, alam mo yung parang modern na music. Parang hindi ko trip. Parang trying hard eh. Tapos, alam mo, lahat ng songs, yun lang yung nagustuhan niya. Sabi niya, sabi niya, grabe ang ganda nito, ganyan. So, doon nag-start lahat. So, ginawa na namin yung mga bagong sounds. And I'm really excited for the album. Same here. Very excited of just, by sharing those things na ginagawa mo ngayon. I really can't wait na marinig ka ulit. Lalo na medyo fashion forward na yung beat ng music mo. Yun yung pinag-usapan namin ni Robin Shen. It's very fashion forward, very 2023 na, but still Jaire Lim is there. Actually, because of social media natin ngayon, yung TikTok and everything, music na talagang nag-a-advance na. Narinig nga namin kanina yung aminin mo na sabi ko, uy, pasok talaga. Like, Sasayawin niya ngayon. pinasay ko. Yun ang di ko kayang gawin pag sasayaw. Yeah. Ayan, Yeah, so, mas gawin nating exciting. ay, Mas gawin nating exciting ang usapan na to. Let's have a game. Okay. One shot puno. Okay sa akin yun. Let's call this game as Instagram Raid. So, Okay. simple lang to, Jaire. Magpa-flash lang kami ng mga images from IG, and then you'll tell us kung ano yung nararamdaman mo dito, pero with a twist through a song. Ayan. Ano? parang, G ba parang to? kinabahan si Parang- Jaime. Kakantahin ko? Ha? Kakantahin ko? Oh, Ikaw, i-feel mo. Kung feel mo kantahin, why not? Oh. A song na release na or Kahit hindi, kahit hindi. sige, tingnan. Try natin. GG, let's... Mahina okay. ako sa impromptu na sulatan eh. Well, Ayan, Let's nako. see. Tingnan natin. Okay, para sa ating unang image, ayan. Pogi naman talaga. that was a long time ago. Okay. Ang hirap. Kasi sobrang saya ko niyan eh. Halata, Feel sa halata mata. naman, di ba? Kitang-kita sa mata. Oo. Very inspired. Very inspired ka Sa mga niyan. nakikita niyang audience. Pero sa tingin mo, sa mga songs mo, ano na lang yung title? Ano yung song na pwede mong i-align dito sa image na to? I think yung bagong song, para sa akin, ito yung Ayokong Masanay. Oh. Kasi yung song Ay. is parang in love na ako pero ayoko pong masanay na kasama ka kasi baka iwanan mo lang ako. Yan yata yung nafe-feel mo dyan, broski, ano? Parang Grabe. ganun. Alright, next image tayo. Tingnan natin ako, napaka-exciting nito. Ako pala yung pictures, kala ko ibang Oh. random Random. pictures lang. IG rate. Ayan, yan. Nako. Aww.
Yan yung nakikita niya from the picture kanina. kaya masaya ako. Actually, oo. Happy, syempre. Happy, shalala. Parang naisip ko dito, Dancing Queen, parang ganon. Kasi, Wow. good vibe sila dyan eh. Yes, GV lang. No? Feel good lang sila Feel dyan. good. Kahit humming lang, no? Grabe Ang hirap yung nito. melody. Alright, next tayo. Next. Oh, Ay. interesting. LU ba to? Saan to? Dubai yan. Dubai. Dubai. Social. So, nag-concert kami sa Dubai nun, tapos dinala kami sa Mhm. Buffalo Soldier. Yeah. Yan. Very reggae. Very reggae. reggae. Naghukay. Pero hindi, wala namang ano yan. Oh. Masama dyan. Disclaimer. May disclaimer. Oh. Okay, Pero inisip nila. masaya. Living the Alright. life. Next song. Oh, I think I was singing Magkalayong agawad, kakawin ang lahat. Yung time na yun. So, Yeah. Oy, ganda ng bandana mo dyan. Ano, kaya pa ba, Jaire? Go Kaya lang. pa ba? Oh, okay, one last image. Kaya pa mga bumibilis na kabisyo. siya. Oo. Oh, ayan. Oh. oh, May pa-abs pa dyan. Yun ulit. Hindi. I'm an island boy. Yun yung kanta. Yun yung naisip ko dyan. Wow. That was in Mexico. In Mexico, wow. Very very nice, very nice. Thank you, Jaire. Thank you very Galing. much. So, sorry, Oo. ang hirap. Oh, welcome to Love Radio. That was Oh, a gusto nice- talaga May namin. pa-surprise May talaga pa-surprise talaga kami dyan. Pero gusto ko Oo. yung mga ganyan nahihirapan ako. Oo, So, pinaka-favorite image mo doon, Robin Shena. Yung may abs. Sabi ko na nga, kaya sinabi ko yan. Oo. Ayan. So, pag-usapan naman natin ang isa sa mga bago mong single na Gumamela. So, ano ang nasa isip mo nung sinulat mo tong kantang Gumamela? I wrote this song 10 years ago pa. So, yeah, it's 10 years Isang ago. So, dekada na. 2013 yata, I had a girlfriend. Hindi ko lang siya nirelease kasi nung time na sinulat ko yan, kami pa, and then nag-break kami. Pero alam niya kasi na yung song is for her, kaya hindi ko nirelease kasi nga hindi kami good terms nung time na yun. And then, recently lang, parang siguro mga 2 years ago, medyo nag-uusap na kami. Hindi kami kapag parang kamustahan, ganyan. So, yung kamusta na yung song, ganyan. So, sinulat niya. Nirecord namin yung Gumamela. Yun, sobrang hilig niya sa Gumamela. So, pag pumupunta ako sa bahay niya, may dala lang akong Gumamela. Gumamela. Okay na siya. So, yun. Kinikilig ako. Wala pang Pigilan kanta mo, yun, broski. Pigilan mo. Oo. Kwento pa lang sa likod ng Gumamela, kinikilig na. Yes. Ay, nako. Yeah, Jair, bukod sa Gumamela, that was actually na-release na Yeah. very artsy nung music video, by the way. Ganda rin nung message. Meron ka ring bagong single, aminin mo na. Yeah, aminin mo na. Yan, aminin mo na napakaganda ng beat. Excited na kami sa music Kaka-LSS. video. O, It's bukas gonna be yata. tomorrow. Yeah, Yes, it's gonna tomorrow, be 8 p.m. O, para kanino ba ang kantang ito? And what's the message? Hindi ko na sasabihin yung pangalan. Kasi, Ay! pero ito yung time na, alam mo yun, parang hindi siya ready sa serious relationship. Parang ako, feeling ko naman masaya siya pagkasama ako. Lagi kaming nag-hangout, dinner, punta kami inom kami, magbakasyon kami sa isla. So, pero siya yung parang ano ba tayo? Parang ganun yung tinanong ko sa kanya. Pero gusto niya lang ng companion. Aww. What's the term again? Actually, What's yung the Gen term Z, meron silang tawag dito yung Situationship, situationship. yeah. Situationship. Mga takot sa commitment. Mhm. Ikaw ba ganun ka? Hindi, ready ako to Ready commit. ready na ba? ready na. Ready. Hindi, kasi nung time na yun, parang, alam mo yun, gustong-gusto ko kasi siya doon eh. Yung time na yun. Yeah. So, alam mo yun, hindi rin ako ready sa relationship, pero yung babaeng parang, pag napasa akin to, wow. You know, pag yung naging Ay, Grabe, nako. ang swerte ng Ang mga swerte. inaalaya ng kanta ng isang Oo. Jairi. Inaalayan ka rin naman. Oo nga, Oo. makikinig na nga lang ako. Eto na, Jaire. Eto na. Super excited ang mga kabisyo natin Yes. ngayon. Kasama kami dyan sa pinakabago mong alay. Yan, para sa amin. Ayan, mga kabisyo, sabay-sabay nating pakinggan ang nag-iisang Jaire Lim. Check. Sabihin mo sa akin ano ba talaga sa tuwing ikaw ay nakakasama. Saya, kailan ba magiging tayo? Sagot
sagutin mo na ako? Matagal pa ba? Aminin mo na, sabihin mo na. Gusto mo ba talaga ako? Kaibigan na, aminin mo na, sabihin mo na. Wala akong ibang hangad kundi ang mapasakin ka. Aminin mo na. Matagal-tagal na rin ako nag-aantay sa'yo. Alam tamis mo, oo, sabihin mo. Di naman sana mamadali. Gusto ko lang naman palagi ka na sa'kin tabi. At palaging kapiling ka. Aminin mo na, sabihin mo na. Gusto mo ba talaga ako? Kaibigan lang. Aminin mo na, sabihin mo na. Wala akong ibang hangad kundi ang mapasakin ka. Aminin mo na, aminin mo na. Sabihin mo matamis mong oo. Bagay naman tayo. Aminin mo na, sabihin mo na. Gusto mo ba talaga ako? Kaibigan, aminin mo na, sabihin mo na. Wala akong ibang hangad kundi ang mapasakin. Aminin mo na, sabihin mo na. Gusto mo ba talaga ako? Kaibigan, aminin mo na, sabihin mo na. Wala akong ibang hangad kundi ang mapasakin ka. Aminin mo na, aminin mo na. Thank you. Yun! Yan, Bros, grabe. Nakaka-feel good. Feeling ko ang Grabe daming ka, nanginginig aamin. ka sa Ang daming pagdami. aamin, lalo na Amen. mag-Valentine's na. Ay, nako. Nako, Jaire, maraming salamat. We're so excited na makita ito, na makita na yung music video with this song. But yeah, please promote your new single, Yes. yung music video, at syempre saan ka namin pwedeng Social i-follow? media accounts. Mga kabisyo Yes. natin. Yes, guys, I have a new single called Aminin Mo Na. And it's the first song of the album. So sana po mapakinggan nyo. It's now out on Spotify, Apple Music, Deezer, and YouTube is yung lyric video sa YouTube is out na rin. And of course, tomorrow, I'm really excited about this. The music video is gonna be out January 27, 8 p.m. on my YouTube account. It's just search nyo lang Jaire Lim and then yun yung doon namin na-upload yung music video. Subscribe! Yes, exciting. Subscribe na ako. And once again, mga kabisyo, Jaire Lim! Thank you guys, thank you. Yan. So don't forget mga kabisyo, i-follow nyo rin ang Love Radio Manila sa aming mga social media accounts, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, YouTube, lahat-lahat na. Ayan. Tama kayo dyan mga broski. And syempre, ang Team Prom D, 11 a.m. hanggang 3 p.m. Mondays to Friday yan. Doon pa rin sa Tarakape kasama si Conyo Bicolano. And the Robin Shena. See you mga kabisyo. Thank you, so Jaire. much Thank you, again, thank you Jaire. everyone, thank you everyone, thank you. Salamat, maraming salamat. Amin.